And uh, Congressman Busita, you're recognized. Thank you, Honorable Senator Tolpo. Uh, Mr. Chair, napansin ko lang po na napakaganda ng programa pero nabanggit nga po ni Honorable Senator Tolpo na ang ganda ng hospital, ang laki, pero ang liit lang ng bilang ng pasyente. And we all know na napakarami po tayong kababayang OFWs. Ganon din po, nabanggit po ni Administrator Ignacio, sinabi niya, So, Mr. Chair, parang nakikita ko po isang problema dito, yung publication, hindi alam ng public. Mm. Pwede po bang malaman, Mr. Chair, kailan po ba na-open itong hospital ng OSW sa Pampanga? Uh, Yusek Hanskak, may answer? Ito po ay officially nagbukas noong May 2022 uh, in terms of outpatient care. And yung inpatient care ay nagbukas sa pagkakaunawa ko po ay early this year. Uh, yung inpatient care. So, yes, Mr. Chair, na tanong ko po yon talagang kasi sayang po eh. At uh, alam natin na yung mga kababayan nating na OFWs ay eh, naghahanap ng kalinga ng pamahalaan at napakaganda po nito. So siguro po Mr. Chair talagang magtulong-tulong tayo na maipaalam ito sa publiko. Napakarami po kasing OFWs, especially yung mga dependents po nila. Ah, uh, Mr. Chair, matanong ko lang po. Uh, yung ating mga mahirap na kababayan, once na may nakitang hospital at government hospital, gusto nila pumunta dyan. Ang tanong, Mr. Chair, paano po yung walk-in na uh, patients na hindi dependent ng OSWs? Paano nyo po ina-address yung ganong problema? Okay, uh, pwede makasingit. Um, I know for a fact, na kahit na yan ay isang OFW hospital, pag meron pong pasyente na emergency, kung ano yung pinakamalapit na hospital, uh, yun ang pupuntahan niya regardless even he or she is not a member of uh, OWA or she is not uh, uh, an OFW. Ang hospital, kung ano mga hospital yun, whether OFW hospital or anything else, is duty bound to accept that patient na kailangan emergency care. Tama, doktora? Uh, yes senator we do cater to those patients uh, lalo na kapag uh, there is an urgent uh, concern whether they are OFWs dependents or even non-OFWs kasi mahalaga na ma-address natin yung health concern po nila so yun po ang ano natin ngayon. Magbibigay ka ng paunahing treatment and then later pwede pwedeng i-transfer we can do so, transfer uh, if lalo na pag ang case they really need tertiary level or apex level of care ang up ko lang dun sa katanungan ni Congressman Busita uh, to use Attack, maganda yung tanong niya eh, uh, kailangan malaman ng mga OFWs. Ako, honestly, hindi ko alam na meron palang OFW hospitals and, until I was informed uh, a few days before na bumisita ako. So, hindi niyo po na-disseminate yung information properly uh, to the media or any publications para sabihin na meron ng OFW hospitals at bukas na ito para sa inyong lahat mga OFW or dapat a month before na sinasabi nyo na na merong uh, bubukas na OFW hospital. Again, like I said, ako mismo hindi ko nalaman yon Kasi kung nasabi nyo sa akin yon I, I could have announced it sa programa ko. And even Congressman Salo na meron din siyang radio program o TV program, may announce din niya. Yes, Mr. Chair. Humihingi po kami ng dispensa sa aspeto na yan. Uh, Noong nagbukas po yung ospital uh, sa dating administrasyon, nasa OWA po ako noon. So, to be honest, uh, sa buong pagkaakala ko ay ok, baayos yung projection ng pagbukas ng ospital nung panahon na yun. Uh, dumalo si Pangulo, dumalo si Senator dan Senator Bongo. Pero tama po kayo, hindi po mahihinto ang pangangailangan na lalo pang i-broadcast uh, yung yung uh, ilang, yung pagbukas ng ospital so humingi po kami ng dispensa sa panahon na ito but rest assured mr senator we are picking up in terms of promoting the the services of the of the hospital you can also use social media yes. kasi hindi naman lahat ng tao nanonood ng news ng prime time news social media is a very powerful tool to disseminate information properly to all concerned okay. uh, and and now let's move on uh mr. chair if I may add congressman so busita you recognize Thank you, Mr. Chair. Kasi po nababanggit, OFW Hospitals. Ilan po ba ito? Isa lang po ito uh, sa sa lalawigan ng Pampanga sa San Fernando po. Yes po, naging curious lang po ako, Mr. Chair, kasi OFW Hospitals, yung pala, isa pa po ito. Ito inilunsad noong uh, panahon ni Pangulong Duterte at... Uh, ang history po ay nagdonate ang lalawigan ng Pampanga ng lupa at merong uh, role ang pagcor and uh, private sector donor so ang owa involved din po at that time and of course department of labor no kailangan banggitin na uh, uh, then secretary uh, bello and then of course secretary toots uh, assume the the um, oversight ng itong hospital. yes mr chair pero ang tanong ko lang po bakit sinabing itating hospitals kasi magoco-confuse yung mga kababayan natin Opo, uh, sige po, we will correct the perception. Pero isa lang po talaga siya, um, sir, uh, and uh, doon sa aspeto ng OFW wings, nandoon katuwang din po kami ng DOH sa pagbubukas pa ng OFW. So we will clarify that matter po. So uh, very clear, Mr. Chair. Isa lang po ito. I isa lang so, po. So, OFW, Hospital. hospital. Opa, Opa. Kasi po, makonfis yung mga babae natin, hanapin nila yung mga hospitals. Yung pala, isa pa lang po. Yung po bang hospital natin, nabanggit po ni Honorable Senator Tull po, ilang po yung rooms? 68? Yeah. We have 68, 68. rooms. 68. So, na-construct na pala po ito. Uh, beds po, beds. Ah, uh, beds. Mr. Chair, ito po ba'y katulad nung are uh, government facilities na makikita mo yung pangalan. Ano po ba yung pangalan ng hospital, Mr. Chen? Uh, okay. so, OFW Hospital po. Prominente po siya along the the highway uh, sa San Fernando. Kitang-kita po siya from the highway pero yun nga po siguro kailangan pa ralong paigtingin yung promotion. Nakalagay po ba dito, claro? OFW Hospital. Uh, yes, if I may, if I may. Yes. Yusek Hans, baka po pwede po niyo ipakita yung picture para naman po yes, yes. po ng idea. <laughs> kasama po natin. Pwede uh, uh, I'll try to pull it out from my phone. Apa. Uh, I-add lang. Uh, Doctor and of Garcia. course, invited din po kayo kong to to visit. Uh, uh, eto po siya. Eto po siya. Ah, uh, ah, uh, uh, Mr. Chair, kailangan ko lang po na itanong to. Alam natin yung pagdudusa ng mga kababayan nating OFWs. So sa isang pamamaraan na nagsisimula tayo with this kind of hospital intended for the OFWs and their dependents, eh at least may paramdam talaga natin na special sila. Sabi nga po natin, bayani sila eh. So yun po ay mga maliliit na detalye lamang na makakatulong para unti-unti, little by little, maiparamdam natin sa kanila yung ating uh, uh, intention. Kumbaga, bayani sila. So, special sila sa atin. Kanina nga po, Mr. Chair, naalala ko, nakausap ko po si uh, Administrator ng OWA, kapatid na Arnel Ignacio, na during our conversation, marami silang accomplishments. Eh ako mismo, active sa social media and sa government service, hindi ko alam. So sabi ko po, dapat ma-expose to, hindi para sumikat yung OWA. Ma-expose para yung hinaing ng ating mga kababayan, especially those OSWs in their dependence, eh maibsan. So with that, Mr. Chair, dapat po talaga ma-expose itong magagandang proyekto, services ng uh, OWA and itong ating... Uh, uh, itong kaya uh, ni Yusek Hans. Yun lamang po, Mr. Chair. Thank you, Congressman Busita. And now, uh, Congressman Salo, you're recognized.